abot na niya kung order. Ano? Ako rin mo. Mahalata ang gini niya ang inyo So, spiritual. gabiin na diri guys. Tulog na. Bate. Ako sang ko ano. Tulog na ang mga bata. Ngayon, ikan mi nang limpyo. Kabalo mo kay nami bisita ugma. Ay harap po ni ito ka na mo panglimpyo. Pag na bisita. Karon gaday dali mi. Nya karon gaday dali mi panglimpyo guys. Kay dugay man tapulan man jud kay ko basta kuan. Limpyo. So meron kanini abot ni siya. Kaning among box dugay na ni abot. Pero abrihan na to siya guys. Dugay na ni abot, na timing siya pag abot guys, pagdating niya, regalo ko to kang Frank, Christmas gift. Tapos timing siya guys, dumating siya na wala pa si Frank. Nasa Spain kasi si Frank. Tapos dating niya karing ngayong dating siya dito sa bahay mga 2 AM na. It's only 9:30 now. Sobrihan namang Ella. Tapos amo i-wrap. Pero akong plano, i-wrap na mo ni Ingani. Kay kung i-wrap na mo siya tagsa-tagsa, kung i-wrap ko siya ng tagsa-tagsa, mahalata niya, malalaman niya ang anong regalo namin. Pero sana lang, hindi siya mo tanaw sa kong vlog, no? Pero, I make sure na this vlog, ma-upload na siya. Hala, no? Tuod, no? Tuod. Makakuan din niya. Kanusa man ako ni upload. Pasko na, idungan na ako sa mga regalo. Sakto. Madugay data, guys. Mabuking data. Matanaw na ba sa akong vlog? Pero ako lang siya yung upload pag kuan na. Pasko na. Wala na siya time na kuan. Hindi lang ako hindi ko na ipakita sa inyo ang laman. Pero, pakita ko sa inyo ang kuan. Sa ilaw. Pakita ko sa inyo nga ang mga kuan. Ay, kuan. Kay gamay ka ito na kuan. Ito na ilagtan. So, ini dapat. Dere. So, amo siyang tagsa-tagsa og putos. So, di na to abrihan kay hindi namin ni-open para hindi nyo makita kay magtanong si Frank sa vlog. Mabalan ko. Ay, hindi rin i-post na nimo before Christmas. Hindi na lang ginagawa-post sa before. Di man gud nimo i-post gyud. Mga hindot, ganyan ko sapatos na kukat guys. Naano na ko sa Black Friday din. Ako lang nililion gamay. Nasakto ka niya. Uso-uso ba niya? Uso-uso yung pisti na. Kamu ko yung gabagmayo eh. Wow. Yeah, okay. Chicken dust. Chicken dust is out. It's okay. Recoffin dust ya for uns. Wow. This one. Sama Labas hindi na dahil nato mo. Na-excite ko. Asa mo na ito? Asa mo na kandila? Kandila siya. Di ba magtaga-ampo rin? Mag-grab, tabangan ko ni Ila o grab. Lisod po. Mutabang siya grab sa kwan. May naman na siya participation. Kaya yung kaning Ila ha, kami man Frank mag-grab. Kaya asa ako, kinsa kayo mo rap? Wala dyan ko yung regalo mo tanggap pero may taga-Christmas. Wow. Perfect yun yung sa itong... Taga-Christmas lagi. Uy, last 2 years pa man ko. Last year ko, wala ba Last year? Last year, puro mga dos gil. Vem? Sa Axe. Nein, ich meine du. Du hast Geschenke bekommen. Yeah, from Frank, but not from kids. Ich habe kein Geld. You can paint, you can have card, you can make me card. She's good in painting. She never did presents for me. Oh, heartbreak. So, kani, next second. So,
Got Tingob yun ni na regalo. Last 2 years na ako na regalo sa'yo. Last akong regalo sapatos. Alam nyo kung bakit sa puro sapatos yung binigay ko this year? Kasi hindi yan siya bumibili ng sapatos kahit madaming pirang dumaan sa kanya. camera. Mag-maintainer siya og sapatos na guba. Kung kana ng kabungkaguna. Warum gibt es schwarz? Yeah, don't mark this here. Ella, the one will make me black. Nein. And this one is Skechers Air Cold. Look. Ay, ako na excited mag-unbox. Nice. Sharo pang pila ka years na yun eh. Go. This one. This year, I'm very generous. So, 4. Amo siyang irap sa taxi. Patay, pastilan. Irap na mo siya. Was ist das? Year 1. No, nagay ko kadumdum ng order. This is a winter shoes. Although that one, he always Ay, pang formal. Kaya pasin abi ninyo, nag-ato siya Euro event karon, nag-maintainer siya sapatos na ako pa tong hinatag pod. Lugay na to. Ako na dyan nagpalit ko. 4. Last one here. Muna niya akong regalo. Ay, masunog na. Muna niya akong regalo. Ang kanilahi lang na to. Kasi yung kitchen na, Kitchen knife. nein. Was ist das? Ay, Bread knife. Oder? pang pagkaon. Tapos, sa mga itong kapang mo na siya irap og tagsa-tagsa, then irap na mo tanan. Kaya irap na ko siya tagsa-tagsa, makita niya, kabalo siyang sapatos. Ito ma-excite pa. Maro po na. You want all shoes? Nein. Will What ich do you nicht. want? Runners. I hope maigo ni niya. Kung di maigo, So, tiring, black. Para pang-uran. So, come on, hirap. Mag-wrap na yun. Siya, gefrapped. Magbuha ko gift wrapper, guys. Isa ka sana na akong isa. Okay. It's mine. My one. What? Nix. First, you wrap that one, ha? Mga sunog na diri ang kandila din. How das ist denn? Time-lapse lang muna ako. Namin kayo pag mag-upload ay mag-wrap din. Kung resibo kay bas hindi naigo, ma-report pa. Time of the year, mag-wrap tayo ng regalo. Yan, we have 3 bags. Ira-wrap natin. Meron na kami ni-wrap dyan. Ayan. And then, ito. Ito na lang mga huli. At saka, ayun. Hindi yan siya kasali. Wala na siya labot, ha.
gubot kay mong balay gikan pa mig duty duha ni Frank. Karon is 22. So we have only 2 nights. Yeah. Ning Pasko na. Time lapse lang muna ako. So, ayan na guys, ang ating na-wrap. Ayan ating mga gifts. Ready na ang mga gift. Meron pa akong isang box actually guys. So, ito lahat. Mga damit to sa mga bata. I-wrap ko pa yan siya. Mga special na damit yan. Ayan, this year, last. Which one is mine here? Eh? Did I get something here in this pile of gifts? I'm gonna take a photo of them. That's our Christmas tree this year. Hindi pa yan siya, wala tayong time mag-decor. No time for decorating. Really. Always tired from work. I am very excited for the kids. Mama, Papa is not getting anything. Yeah, it's okay. Da, siehst du doch schon, was es ist.